Hi! Magandang-magandang araw, Pilipinas! So, kumusta again ang inyong mga uh, pag-ibig day? Mm -hmm. So, nandito naman tayo para maghatid sa inyo ng mga balitang hindi ninyo maririnig sa, so, sa mainstream media. Okay. Si My Perez, si Jean Saturn, si Zorro, may, uh, uh palangga. Okay. <laughs> Kumusta kayong lahat? At syempre, bago natin na uh, i-release -re -re okay, ang mga kajayupan ng ni Tamba at ni Lisa Smuggs at ng mga kongresista, eto muna. Okay? Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng SendWave. Walang bayad magpadala ng pera sa Pilipinas. Gamitin lamang ang promo code MAHARLIKA para magkaroon ng $20 free credit sa unang padala kung ikaw ay nasa America, Europa, Canada, parts of UK, and Germany. Ayun. So sa lahat ng aking mga palangga na hindi pa nakaka-follow o nakaka-subscribe sa ating uh, YouTube channel, ayan, uh, check nyo lang po sa bawat link ng ating video kasi nandiyan po ang legitimate account natin. Kasi nga, pilit na ginagaya ni Liza uh, smugs gamit ng kanyang mga djolopong okay, ang mga asong awesome julol, okay, para maggawa ng fake page para ma-shoot ang inyong mga uh, uh, revelation or information kung kayo ay isa sa mga puting as. Okay, ano bang gusto niyo unahin natin? Okay. Uh, kailangan i-share share niyo ito para maraming maka -alam. because this is breaking news. Tambaliza pipilayan si Senator Imee. All right? kongresista naman ay toka-toka. Tama ba? Toka-toka. Bisaya, di ayako, no? Dapat toka-toka. Dapat pa rin toka-toka. Toka-toka <laughs> man. Ayaan nyo na. Ganun talaga. Okay? Mali yung spelling man. Toka-toka. Giatay si Inday. Toka-toka man. Toka-toka. Parang toka-toka. <laughs> Dapat pala toka-toka. Letter O. Whatever. Ang importante, naiintindihan ninyo. Anong gusto nyong update? Jululan news na mga palangga. So, unahin natin muna yung tukatuka man. Kay favorite ko man ang tukatuka ni Inday. Okay. Kagabi, sinabi ko sa inyo na ito yung ating fasabog. Ngayon, mga kababayan, ano ang ginagawa ni uh, Lisa, ni Tambaluslos, para uh, not only si Imi uh, Marcos, okay, House of Representatives, tingnan natin, ipakita ko lang to sa inyo mamaya, okay? Kundi lahat tayo, dahil sabi ko nga sa inyo, ang punot-dulo ng lahat ng ito ay si Tambalisa, alright? Si Tam silang lahat. I-share ko nga lang, tatanggalin ko lang, okay? Mm, tiyan natin yan. Ngayon, ito ang kailangan malaman ng taong bayan na kailangan ninyong mag-get uh, up pick up, and pick them up. Kung napapansin ninyo, recently, mga kababayan, mayroong conference. Okay, pakita na natin. Ang mga kongresista, hindi natin sila papanoorin. May mga press conference sila. Sabihin ko sa inyo kung bakit sila nagkakaganyan. Five hours ago, press conference, February 15. Ayan, one day ago, press conference sa ang House of Representatives. Ayan, one day, ayan, may mga press conference. Kakasimula lang nila yan eh. One day, may press conference. Iba-iba po ang tokatoka dito kaya mayroon tayong tokatuka man magtokatuka ayan one day tokatuka <laughs> ayan nagtokatuka mga giatay okay so gusto ko kung buksan ang inyong mga isipan dahil hindi po ito hula ito po yung impormasyon na gustong iparating sa inyo ng mga taong naka-witness ng ginagawa ni Tambaloslos dahil sa utos ni Lisa Smugs diyan sa kongreso mga kababayan ay connected ito sa so, uh, pipilayan si Senator Amy. Okay? Inatasan ni tambal ni Tamba ang mga kongresista na mag-press conference every day, every other day, or every week. Para paano? Okay? Bakit kailangan sila mag-conference? Uh, kasi mga palangga, para magsalita laban sa mga Duterte at pabanguhin ang Tamba at si Kuting. So ang utos, ang kanilang uh, parang uh, mancom, okay? Ang kanilang kung merong mga black ops, okay? Ito this part of their black ops. Inatasa ni Lisa Smugs, ni Lisa Butod. Syempre kasabwat din ng asawa niya si Kuting. Pero syempre si Kuting mga palangga, Kunyari, ano, underdog and drama. Kunyari, walang alam, aping ape. Okay. Buksan ang mga isipan. Nagsabuatan sila para manduhan ang mga kongresista na mag-release ng conference para uh, ipagtanggol ang unang-una yung charter change o yung jotang dyan ng PI para maisa para nila. So, mga kababayan, ang nangyari dito, ay puwersahan whether you like it or not. Ang utos ni Tambaliza sa mga kongresista mag-post pati sa kanilang mga social media ng something good about the government of course and that the, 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 the Tambaloslos at ipagtanggol at magsalita against kay ah uh, Sara Duterte muna tayo. Kay Inday Sara at mga Duterte So, meron po silang group chat sa Viber. Ba't ko to alam? Part ba ako ng Viber group chat? Hindi. Pero ang aking alindog, <laughs> ang espiritu ko nando doon. Okay, sige, mga kababayan. So, nilipo, uh, nilipol, okay, nilipol, tinipon ni Tambalisa, ni Tambalustos sa pamamagitan ng kanyang chief of staff na hikayatin o mag-meeting sila, mga palangga, everyday day nag-uusap sila at toka-toka sila mga kaibigan kung sino ang magpipress conference. Okay? Na magsalita ulit para ka against sa mga Duterte at pabango sa gobyerno ni Kuting at pabanguhin si Tambaloslos maliban ba sa mga pangarap niya na magstay in power, pangarap niyang maging presidente at pangarap nilang maasa ikatuparan yan o maipasayang charter change. Again, I am for charter change. As long as hindi pang didisim sa tao, hindi pang pupwersa sa pirma na yan, sa signature na yan. Paano gagawin nila? Every day o every other day or every week, depende sa availability ng schedule nila, ang utos ni Tambalisa, make sure na magkaroon ng press con. Okay? Then, attack the Duterte o talk about against Duterte at kumbinsihin si Inday Sara na patahimikin ang kanyang tatay. Na palabas eh, na kunyari, o oh, ano na lang tayo, magkasundo na lang tayo. So, ampatin. Ampatin ang mga expose o nalalaman ng former President Duterte. Kaya nga kung napansin ninyo, si Inday ay tinanong sa Malaysia. Nung pumunta siya, kung ano yung ah uh, you know, anong comment niya tungkol sa mga political, you know, disagreements at mga sinasabi ng tatay niya. Ang sabi ni Inday, you know, hindi niya nakakausap yung pamilya niya at you know, politically, hindi naman iba-iba na ang parang ang sinabi ni Inday doon. Iba-iba naman uh, ang politika naman, iba ngayon, unpredictable, iba ngayon, bukas iba naman. So by just understanding as yung personality ni Inday, the way siya mag-deliver ng mga pananalita, so hindi niya pwedeng Uh, ang patin or pagalitan or diktahan, that's the right word, ang kanyang mga kapatid at ang kanyang tatay para tumahimik. Okay? So, kung mapapansin niyo dyan sa kanilang uh, uh, Facebook page, siya, uh, sa House of Representatives, uh, hindi ko naman pinanood lahat yan. So, may mga kinuha lang tayo, mga bagay na i -re rebat natin later. So, yung mga grupo ni Migaon, Nograles, okay? At yung mga nila Suarez, yung mga nag-contempt kay Lorraine Badoy at saka kay Celis, okay? Sa SMNA, yung mga nagpasikat doon, mga Masyonda Bells, at lahat doon, mga Jejemonyo, okay? Toka-toka po sila, okay? May tinawag pa nga sila doon yung mga young guns, na mga bagets na, uh, bagets pa lang, you know, mandidekwat na, mga ngamkab ng, bayan, ng pera ng bayan. Toka-toka po sila, araw-araw na mag-post at mag-press conference. The moment they failed to talk about against the Dutertes o to talk about para pabunguin si Lisa Smuggs at si Kuting lahat, tatanggalan po sila ng budget. Kita nyo? Kung gaano kahayop at sindikato ang kongreso, kaya lagi kong sinasabi sa inyo, get up, speak up, and pick them up. Them up. Hawak nila ang budget natin ng pera ng bayan. Pera para lang sa kanilang group chat, mga palangga, merong marching order. Ano yung mga marching orders? Merong guidelines, merong talking points. Let's say for example today, Miga o Nograles, siyang lider-lidera ng conference ng uh, Prescon. Ah, uh, Zaira thank you. Kunya siya yung leader lidera ng ng ano na 'yan. Siya yung leader sa press on, on that day. All right? So may ni-release nire si Tambaliza, mga kababayan, si Tambaliza, si tambaloslos lahat mga inayupak na talking points, merong script. Meron po silang guideline. Number one, talk about Duterte. Number two, Bura, uh, talk, uh, Duterte, uh, talk uh, about Duterte again. Number three, talk about Aimee. Number five, talk about Aimee. The mission, the evil mission of this House of Representatives, mga kaibigan, ay para mawala ang issue ng Paul kay Kuting ampatin o gurgurin nila yung mga issue na inirelease natin at inirelease lalo ng Pangulong Duterte. Of course, they will not talk about me. Diba? ba? Diba? Di binigyan nila ako ng, ano, ng, uh, what to call it? ng platform dyan sa kanila. They're hindi nila gagawin yan. But, sa pagpapa, nat, pagpapaampat nila kay Pangulong Duterte at gusto nilang diktahan si Inday Sara nasuwagin ang kanyang tatay, which is nasuwag na nga ni Inday eh, nung nakipag-partner siya sa baka ng inang kuting na yan eh. nabudol na tayo. Sa tingin nyo ba mga kababayan, susundin pa ni Inday yung mga pressure na ginagawa nitong kongresista. Ngayon, napag-alaman natin, hindi lahat daw po ng kongresista ay bukal sa loob ang ginagawa o inuutos ni Tambalisa ang winoworry lang ng ibang mga you know in fairness ha hindi natin hindi natin mumurahin lahat kasi meron pa pa lang matitirang konti-konti diyan na may kanting puso hindi daw po sila mga kababayan makakontra sa utos okay ni Tambalisa true chief of staff ni Tambaluslos kasi the moment na magsuwag sila o magsuway sila sa utos tatanggalan ng budget ang kanilang distrito. Anong ibig sabihin yan? Kung tatanggalan ang budget ng kanilang mga distrito, kung itong mga kongresista na ito ay, you know, tama naman yung ginagawa nila, e, maayos naman, kung may matira-tira pa, okay? Tawawa naman ang Pilipino. Tawawa naman ang distrito ninyo. So, ang ibig sabihin, itong mga buwaka ng inang mga jutang gininang tambali sa lahat ng mga ito, they don't care about you, Filipino people. They care about the budget, panggigipit, pangsusupress, pangbababoy, lahat. Imagine ninyo, pinag-spend pinag, pinag ng gigigil ako mga kababayan nung nalaman ko to. Binubuhos nila ang pera ng, paliban sa dinanako nila pera ng bayan, binubuhos nila yung panahon sa buwaka ng Genemes na press conference na yan para lang atakihin si Duterte, si Inday Sara, at i-push uh, yung kanilang jutang jininang initiative. Doon sa mga palangga ko na sinusuportahan nyo yung charter change, good yan. Okay? Sinusuportahan nyo ang pagbabago ng konstitusyon doon sa economic provision di ba, na, pinag-usapan. Pero buksan nyo ang jutang jininang mga juta. Hindi ko yung minumura. Ganun lang talaga ako. Normal ko yon. Okay? Yung mga jutang jinin ng mga jutak na nakastock dyan. Okay? Buksan ninyo. The intention is not economic provision. The intention ay gusto ni Kuting, ni Lisa, ni tambaloslos na manatili sa puesto Kaya itong mga ibang juto-juto o uto-uto na mga kongresista, yung iba walang boses. Kapag hindi sumunod, tatanggalan ng budget o zero budget pipilayan lahat. So sa tingin mo ba ang ginagawa ni Tambaliza kapag ang isang kongresista sa district, kunyari, district 1 o district 2 ng uh, uh, ano, Quezon City or uh, Paranaque or Davao, wherever. Diba? Kunyari, ang inyong mga kongresista ay tama naman yung alignment ng kanyang budget. Pero dahil susuwagin niya at hindi siya susunod sa pag-atake kay Duterte at kay Inday Sara at pabanguin si Tambalusdos, tatanggalin at minomonitor sila. My question now sa mga kongresista na matino, Jutang Ginina, ito ba ang ikapalit ng inyong mga binoto iba sa inyo talaga binoto ng taong bayan na kayo ay maging representante nila na magpapadikta kung isa sa inyo dalawa sa inyo ay natatakot mga kababayan. Tatlo, apat. Paano na lang ang epekto nito sa taong bayan? Ibig sabihin mga wala kayong balls na intindihan ko na iniisip nyo ang inyong mga distrito pero gawin nyo yung tama dahil wala ng kakampi ang taong bayan at kung iisipin nyo lang mga buwaka ng genemis nyo ang inyong kapakanan ngayon, yung kamkam -kam ninyo. Okay? At hindi nyo iniisip ang future ng mga kabataan. Lulubog at lulubog ang Pilipinas dahil kayo nasa mga kamay ninyo ang pera ng bayang mga hinayupak kayo sa isang utos lang ng butod na dalawang butod na si Lisa Smuggs at si Tambalos do si Kuting lahat ng mga kaalipores nila para kayo ay para kayong mga robot para kayong mga walang utak para kayong mga walang well parang wala wala kayong mga puso kaya dapat ang taong bayan ay kumilos na para alisin itong mga hinayupak na ito dahil po ito ang ginagawa nila ngayon sa Viber chat Every day, meron nagsisend ng talking points ikaw Congressman Migaon uh, Migaon Ograles, oh. Ikaw, uh, Jay Suarez, ikaw Tambunting. Ito ang talking points mo. Tirahin mo si Ganito da. Anong ibig sabihin niyan? Sinasabi nila na they, they are representatives of the people. Tapos dinidiktahan sila para gawin 'yan. Alam niyo na ngayon, mga palangga. Okay? Nakita niyo? Saan? Sa kaya sabi ko, sino na ang kakampi ng taong bayan? Ha? Kung ako ako'y nagsisinungaling dito, kaya anong nung narinig ko yung information dahil hindi naman ako pumupunta everyday sa House of Representatives Facebook page. Okay? di ba diba? Nung kahapon, nag-press nag, uh, nag uh, press conference si Erwin Tulfo. ba diba? Sinabi ko sa inyo sa vlog ko na pinagtatanggol niya itong akap na ito. Ayuda para sa mga kapos na in ni Tambaluslos na hindi naman hiningi ng DSWD pero sabi ni Erwin siya daw yung author, you know what I mean? In sa program funds. Okay? Ngayon, mga kababayan, ito, mga mga palangga. Ano gagawin natin? Mismo si Tambalisa ay dididiktahan ang mga ay, mga jutang jininas yung mga kongresista kayo. Ha? Jutang jininas ninyo. Lahat kayo na nagpapadikta. Huwag kayo magsisinungaling. Nasa Viber group chat nyo yan. Bakit ko nalaman yan? Dahil iilan dyan sa mga nakabasa sa group chat, sukang-suka sa inyo. Sila ay natatakot din sa kanilang buhay. Baka sila daw ay ipagurgur ng gobyerno ng tambalisa na yan kapag hindi sila sumunod. Kung ang mga kongresista na A representante daw ng taong bayan ay takot magurgur. Sino ka na lang, Vivian? Sino ka na lang, mga palangga? Chito, kapangpangan, sino ka na lang? Kung ang mga kongresista na may power, may bosses, may platform, may budget supposedly, ay takot kay tambalisa. Military takeover, sabi ni Valentino Daza. Sabi ni uh, palangga, isarado na ang Congress and Senate. Si that, mga sir, mga mam? Ma Itong mga kapulisan natin na matitino, itong mga mga sundalo natin na mga matitino, you don't know about this. Sir. 'Di ba? Yung mga project, yung mga mga uh, programa na supposedly para sa mga impo uh, we'll talk about that later. Pag dumato, dumako na tayo kay Amy. Okay? Ngayon, ito yung ginagawa nila ulit-ulitin ko mga kababayan. Magpe-press sila mandatory. Mag-press kayo every day, every other day. Attack Duterte. Talk about against uh, against Duterte. Kumbinsihin si Sarah. Hindi, Sarah, bakit hindi mo pa alam. Now you know. Di ba? Ito ngayon. Alming, thank you. Thank you, Mother Dragon. Have a wonderful Thursday. Thank you for everything that you do. Keep fighting. Thank you, Palanga. Aja, God bless. Thank you. So, ito ginagawa, inuutusan ng baka ng inang tambalisa, si tambal, tambaloslos yung dalawang yan, dahil si Kuting, You know, hawak ni Lisa ang jetlog log yun kasi laki ng butiki eh. Para diktahan ng diktahan itong mga kongresista para magpresko na magpresko para pabanguhin sila. May demokrasya pa ba sa Pilipinas? Meron ba ba panindigan itong mga kongresista na ito? Nan in fairness sa kanila, hindi sila lahat ayon. Pinaparating, but we cannot name names. Baka gurgo eh. Kaya titirahin natin ang mga kongresista in general. Not all. Kasi hindi po daw nila gusto ang ginagawa pero natatakot sila kasi mawawalan ng budget ang kanilang mga district. Kawawa naman daw. I hope yung talagang kinatatakot nila, mawakawawa naman daw ang kanilang mga distrito. You know what I mean? Pero nakita niyo naman yung mga visible nakakampi ni Tamba yan. Nasaan pupulutin ng Pilipino? Feli, sabi ni Feli, DJ Asuncion, kumilos na. Ha? Men in uniform. People from government and the private sectors kayong mga regular mga empleyado social security SSS BIR na matitino I'm talking to you teachers nurses doctors engineers lahat kayo whether anuman ang status ninyo nagtitinda sa palengke ng scavenger lahat party kayo ng usapin na to kung walang say itong mga kongresistang halal daw sila ng taong bayan dahil sila ay natatakot na gurburin. Anong impact sa Pilipino? Wala. Lulubog kayo sa kahirapan. Dahil ang gagawin ng mga tao, even ng mga negosyante, didikit na lang, magkikisas na lang ng magkikisas kahit ang balisa, protection para proteksyonan ang kanilang mga negosyo. Yan po ang expose natin na kailangan nyo ipaalam sa inyong mga anak. Kaya ako dito, kahit na sindikato ang kalaban ko, mga palangga, alam nyo na, hindi ko na ulit-ulitin kung anong panggigipit, anong pangsusupras, anong pananakot ng buha ng inang lisang to. At hindi ako patitibag sa kanila. Ito doon na natin tong laban na to hanggang sa Manalo, Pilipino. Sa tingin ninyo, magdadadakdak ako dito dahil trip-trip ko lang, gusto ko lang magpakyot sa inyo. Na nakasalalay ang buhay ko. Lagi kong sinasabi sa inyo, isang beses lang ako mabuhay sa mundong ito. Hanggang sa huling patak ng dugo ko. Putang mo yun ng mga buwak ng inang. Mga hinayupak na yan, mga palangga. Hindi tayo patitinag sa mga hayop na to. Alam ko, hindi natin masi-zero out ang mangkawatan. Pero sa panahon ni Kuting, yung jutang ginimas niya na binudo lahat tayo, na sinuportahan ko, dugo at pawi, sarili kong pera, dahil umasa tayo na ibabangon ang Pilipinas, ibabangon pala ang smuggler, ibabangon ang sindikato, ibabangon lahat ang mga kalaban ng bayan, sisirain ang buhay nyo, palaganapin ang mga pulburon. See that? Now, alam nyo na, kaya pag nag, sa mga conference nila ngayon, mag-comment kayo doon. O yan ba ang utos sa inyo ni Tambalisa? Yan ba yung talking points today? Yan ba yung guidelines? Nasa Viber group na yan. Kung matitino kayo, men in uniform, military takeover, sabi ni Palanga. May nag-comment dyan kanina. The moment na mawala si Kuting, isumon nyo lahat ang kanilang mga messages. Meron naman yan, mariretrieve yan. Mar Pakita nyo sa taong bayan kung gaano ka, traidor. Itong mga hayop na ito. Kaya pala, ano, mga nakaraang araw, ano sabi ng, ito, may ang representante ng mga, wala natin pangalanan itong mga hinayop kasi hindi natin alam dito kung sino yung napipilitan lang at kung sino yung talagang kasabwat ni Tamba, Lisa. Kasi nga, nakarating sa atin, uh, Jaydan May, Brent, thank you. Nakarating sa atin na hindi po daw lahat ng kongresista makakarating ba to sa atin kung lahat sila magkakakampi? O sumasang-ayon dito sa manda sa no not mandato. Sa marching order ni Tambalisa na magpa-presscon sila na magpa-presscon. Kung ako ay nagsisinungaling dito mga palangga. Okay? Kasi nung na-receive ko kagabi yung nung habang nag-uusap tayo, di ba? Yung information na ito yung gagawin nila, hindi muna ako nagsalita kasi I don't know kung totoo. Kasi hindi ko na-check yung yung kanilang timeline kung I mean yung timeline niya. Yung kanilang Facebook page, kung totoo ba talaga na may nagpa-press presscon So I waited, the next day, ito na nga. Nagsalita sila dito, anong sabi ng mga kongresista doon? Let's work together. Let's resolve our president. Ay, our president, sorry. Our uh, differences. Ang sabi pa nga, hindi, sabi niya, hindi daw naman, uh, kasi pag, ano, you know, no, February 14, hindi ka naman nagmamahal kung, kung hindi ka nasasaktan they're talking about the dispute, I mean, yeah, yung hindi pagkakasundo ng Senado at Kongreso. So isa ito sa mga talking points nila na hindi na, hindi ka naman daw nagmamahal kung hindi ka nasasaktan. Parti po 'yan ng pagmamahal. Mas malaking pagmamahal daw sa bayan. Julul. Pagmamahal talaga ba sa bayan o pagmamahal sa pera? Dahil kung mahal niyo ang bayan, kung sino man ang nagsalita nito, we're not gonna name names right now. Kasi sabi ko nga, I have to make sure na talagang ito mga nagsasalta dito kasi parang tinututukan na ng ano eh tinututukan na ng something sa ulo nila eh, para mapilitan. Ngayon, sabi dito, ah uh, yeah, mas malaking pagmamahal sa bayan. Kaya natin na po natin ayusin, di ba? Kasi kailangan isa sa buhay na isa, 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 al, al, ala-ala natin ang pagmamahal sa ating bansa. Doon sa mga nagsasalita. Kung mahal nyo ang bansa, bakit kayo, alam ko, iba takot sa inyo, doon sa mga nagpapadikta, na, nagpapadikta sa chief of staff ni Tambaloslos dahil sa utos ni Lisa Buton na mag-post, mag-press conference to attack Duterte at kunyari pagbatiin, kunyari uh, uh, utusan si Inday Sara na ampatin. Bakit nyo didiktahan si Sara Duterte? Bakit hindi nyo gawin yung tama? Bakit imbis na mag preskon kayo mga jutang, jinin na kayo doon, gawin nyo yung tama para sa mga distrito ninyo. Bakit kayo nagsispend ng airtime dyan na magdadadakdak against Duterte at kumbinsihin niyo si Sara? Diktador yan. Hindi mo pwedeng, is, you know, hindi mo pwedeng utusan ng isang tao na gawin dahil gusto nyo. Mga hayop kayo. Nayon, mga palangga. Okay, sabi ni Korean, ito maganda sabi ni Korean. Korean, uh, Sabroso, nako nag-unsubscribe ako sa iyo kaagad nung bumaliktad ka kay BBM. Yung pala, tama ka lahat. I-subscribe uli notification bell ganern. Thank you, Karen Sabroso. You know, that's why hindi ko kayo inaaway palangga. Yung mga nagmura, you know, hindi ko kayo kalaban. Hindi niyo ako kalaban, hindi tayo magkaaway. Ang kalaban natin nasa Kongreso. Kaya nung inaatake niyo ako, yung mga palangga ko na bumabalik, hindi ko kayo minumura. Yung mga bayaran lang talaga ni Lisa Smuggs. Okay? But you ordinary person that you think, nagsasalta lang ako dahil what? Trip ko lang? Kung gusto ko lang magpakyot, ito ba yung magpakyot? Kung pakyot ang gusto ko, pakita ko cleavage ko ng bonggang-bongga. Hindi ganitong klase. Attorney Glenn Chong, thank you for being here. Beware of Lisa Fair. She's very insidious and scheming. Thank you, Turn Glenn. Yeah, alam natin yan. Right? So ngayon, brother. So ito na nga, ano pang sabi nila? Okay? Uh, ipinagtatanggol daw nila yung integrity ng house. Meron pa ba integrity ang after after all of this so na namin? May integrity pa ba kayo? Again, sabi ko nga, hindi natin pwede murahin pala lahat. Kasi kung mumurahin natin silang lahat, wala na magbibigay sa atin ng informasyon. Pero minsan, minumura ko talaga lahat kasi gigil ako eh paspatawad guys kaya sabi ko lagi kung hindi kayo kasali dito sa pakikipag-anuhan eh di, di, kayo kasali di ba hindi kayo masasaktan pero kung nasa, kung kayo ay part dito ng ng kahayupan ni Tambalisa buwisit kayo lahat Yon sabi pa nito sino ba nagsabi pag hindi kami sumagot masyado na pag hindi kami sumagot sabi ng mga kongresista okay masyado naman kaming bugbog sarad bugbog sarado okay Bubog daw sa bubog sarado daw itong mga uh, uh, kongresista at napapasama sila. Wow. Bubog sarado kayo. Eh yung ginagawa niyo sa taong bayan. Hmm. Hmm. Yung ginagawa niyo pagsisinungaling sa taong bayan, pagnanakaw sa taong bayan. Hindi ba taong bayan ang bogbog sarado? Paano kayo naging bubog sarado? ay e, kayo yung may pera. Hawak niyo ang pera ng taong bayan. Kayo pa ngayon? At kung kayo man, ay napipilitan. You have to do the right thing. Para sa akin, ang advice ko, kung magbibigay ako ng advice sa mga kongresisang natatakot, forget about the budget. Magsakripisyo muna distrito ninyo. Gawin nyo yung tama kapag kayo ang nag-voice out. Kasi kung mga nga babaw ang pagmamahal nyo sa bayan. Kasi ang iba sinasabi na uh, hindi sila makaik hindi sila makaupos kay tambalik kay tambalisa kasi nga natatakot sila o naaawa sila sa kanilang distrito temporary lang to forget about the budget of your district you speak up para malaman ng taong bayan kung sino-sino ang mga kongresista na magsasabi dito na si Maharlika at ang mga impormasyon, yung ating mga source na nakakarating sa atin ay tama at tatanawin kayo, gagawin kayong, gagawin kayo ng rebulto ng taong bayan, ng inyong distrito kung, hin papayuan ninyo sila. Kasi maintindihan ng inyong distrito na itong taon na ito, zero budget sa kanila. Pero kung kayo ay tumayo, tumindig, manindigan na ako si Congressman Tralala, ako po ay pinwersa ni Speaker Tambaloslo sa utos ni Lisa Smugs ng gobyernong budol na kami ay magpag-release -mag ng mga statement or ng press con chuchu para atakihin si Duterte, si, si Sara para sirain at pabangoyin si Kuting. Only one year. We're talking about one year here. Kung lahat kayo, like, na 80%, let's say for example lang, well, masyadong malaki yan, 50% na lang, ang, pro, ang ano natin, ang 50% yung ayaw sa ganito. Kung 50% kayo, kung mahal na yung bayan ninyo, huwag kayong matakot na patanggalan kayo ng budget. Magsasakripisyo lang ngayong taon, maybe first quarter, ito, ito ngayong buwan na to, ang inyong mga distrito pero kayo nag-voice out kayo. Matatanggal na natin silang lahat kasi nag-voice out na kayo mga kongresista eh. Dahil napatunayan nyo sa inyong mga distrito, sa inyong mga constituents na ay si congressman ganito, si congressman tralala para pala sa amin tiniis niya na wala kaming budget para lang i-expose itong pagdidikta ni Tambaliza. See that? Ano pa sabi nito? Ito sabi ni Suarez. Okay? Ah, uh, yung tungkol sa charter change. O sabi niya, we can't really hold on to a definitive timeline when it comes to our, uh, you know, when it comes to uh, the cha, cha Sabi niya, the Senate should act now to, sabi niya, to an RB86. That's why I'm asking the media. Sabi niya, the media. Sabi niya, to please ask uh, the Senate kung kailan daw ba yung, kung ano yung timeline nila. Again, Itong J.J. Suarez na to, maraming kaso din yan, di ba? Maraming anomalya, maraming kasindikatuhan na ginagawa na najan sa pahayagan. So, pinapush nila ang Senado na i-approve ang chacha. Yung charter change. Dahil nga, yun ang kagustuhan ni Tambaliza. Meron ng expose si Senator Amy dyan na yung kapatid niya, yung text message mismo, not expose, yung text message na pina-share natin sa inyo, na traidor yung kapatid niya sa taong bayan, taksil. Kaya nila pinupush ang People's Jutang Jinin initiative na yan para manatili ang kapatid niya ng two terms dalawa, di ba? May, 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 may uh, text na pinakalat ko dyan sa uh, social media. Dalawang term. Then mananatili ang mga Jutang Jinin ng kongresista. Kasi the intention of People's Initiative for them to stay in power, not for the economic uh, revision, mga kababayan. Nakakagalit, okay? Tapos ngayon, yun nga, pinapanawagan nito mga kongresista na, na diktahan ni Inday Sara, o kas sabi ni Inday Sara, ang kanyang mga pamilya daw para supportahan ang ating Pangulo. Ang supporta, Hoy, kayong mga kongresista, ang supporta, hindi yan ipinagpipilitan nasasabihin mo na, ka, maawa ka naman, suportahan na natin si Kuting kahit nabudol tayo. Hindi mo pwedeng ipilit kay Sarah o kaninong tao. Parang pagmamahal yan. Ang pagmamahal, hindi mo pwedeng pilitin na mahalin ka ng isang, let's say, you know, pwede ko bang pilitin yung, sino ba, wala na akong crush. Okay? Dati si ano, sino ba ang crush ko na Hollywood star? O oh, sige, wala na lang. Si ano na lang crush ko? Dito, palangga. Okay, maghanap tayo dito ng crush ko. Oh, Mag-comment tayo. Alright? Okay, wala ba? Okay. Si Abdul, okay? Abdul Aziz, kunali lang Abdul. Ha. Thank you palang. Kami dito sa Mindanao. Ma'am, pusoy kaming mga contractor dahil walang pondo ang infra ng DPWH. We'll talk about that later, Abdul. O kunyari, si Abdul. Pwede ka pong sabihin kay Abdul, Abdul, mahalin mo ako parang awa mo na. Wala naman siya nararamdaman sa akin. Sukong-sukong sa mukha ako. Kunyari. Pwede mo bang ipilit yon? It's the same thing. Na, dahil inuutosan kayo ni Tambalisa na, na pilitin si Sarah na patahimikin ang kanyang mga pamilya. Hindi niya pwedeng saklawin ang utak ng mga Pilipino. O kahit sinong tao. Kung pwede lang natin saklawan ang mga utak ng mga tao, eh di na sana pwede na tayo mag-request dito sa mga uh, kung sino man na mga oh, kay Elon Musk ko niya, Elon Musk, pwede bang malin mo ako para, you know, magkaroon ako ng cyber beast, 'di ba? Tayo sa cyber beast, pwede mo bang ganun? Hindi. Ngayon, malik balik tayo, seryosong usapan. O, sabi naman tungkol kongresista, dahil wala naman daw itong guwala uh, daw ibang gusto si Kuting Jr. kung di ang uh, kaunlaran at katahimikan ng ating bansa. Tatanong ko sa inyo. Kayo, kongresista, gusto ni Kuting ng kaunlaran? Jutang Ginina niya? Kung gusto niya ng kaunlaran, bakit siya nakipagsabuatan kay Michael masaspagler kay Sayarot sa Paul Bakit? Okay? Bakit siya naki-pagsabuatan? Ah, ito, kongresista. Ito. Okay, dali ah. Bakit tayo pag Oh, hi. You guys are great. Thanks for the support. Okay, thank you very much. Sama-sama tayo. Babago ano muli. O, oh, bakit nakipagsabwatan sila Kuting Jr. kay Michael Ma na pinangalanan pa, inakusahan din sa Kongreso na smuggler kung gusto niya ng kaunlaran? Ito ang ebidensya na pinatahimik na ito si Swan Singh at yung Committee on Ways and Means. Would like to request the Committee on Ways and Means to issue subpoenas for the following brokers, importers, facilitators, allegedly, allegedly involved in large-scale agricultural smuggling in local ports and around the Philippines, namely Michael Ma. Okay, hanggang doon lang yon. Marami pang kasama mga Bureau of Customs. Ulitin ulit. Ito siya. Chung, chung, oh, Hi. You guys are great. Thanks for the support. Okay. Thank you very much. Sama-sama tayo. Babago muli. Ayan. Kita niyo si Butod, si Lisa Fer. Oh, gusto ka mo ni Kuting ng Kaunlaran? Okay. Gusto niya ng Kaunlaran? Nayupak siya talaga, oh. Okay. Gusto ng Kaunlaran? Asa na yung Kaunlaran? Okay. Yun lang lang siguro muna. Okay. Yan ba, mga kongresista? Gusto ni Kuting ng Kaunlaran at kung gusto niya ng kaunlaran, bakit inappoint pa niya? Special Envoy of the President to China, Mr. Michael Ma. Okay, malinaw. Malinaw yan, mga kababayan. Hmm, gigil ako. Kung gusto ni Kuting, mga kongresista, na magkaroon ng kaunlaran ng Pilipinas, bakit yung hinayupak na yan? Narinig ninyo, mga kababayan, ipinakita ko sa inyo ang mga pangyayari. Pinatawag dahil nasasangkot sa smuggling, hindi na tinuloy kailanman noong January 29, nag-isang taon na yang pagpatawag sa kanya, hindi sumipot. Tapos lingid sa kaalaman ng Pilipino, yung waka ng inang Lisa Smugs at kuting inappoint pa ng special envoy to China without uh, proper documentation na ipinakita sa taong bayan. At wala din pong picture na inappoint siya na siya ay nag-oath, nag, -oath, nag ng oath kasi usually pag mga ganyan Uh, posisyon ay mayroong press release. Pero wala. So anong ibig sabihin yan? Binababoy tayo, niloloko kayo, men and women in uniform, mga taong mayroong kakayahan na tumayo at indigan at mamuno sa ating bayan para ligwaki na yung mga hayop na to. Gusto ni Kuting, Kaonlaran, o isa pa. Ito, para magkalit naman yung mga kakakilala sa saan kung saan umuhugot, umuhugot si Marley kanang ng galit sa mga hinayupak na to. Kaonlaran laran ba mo? Ayan uli. Kaonlaran laran ba yan na mismo ang nasasangkot sa mga pulburon na katulad ni Sayarot na nung gabing yan ang nag-drive sa kanya nung siya ay nahuli doon sa enkwentro nila sa ating mga pedeya, mga matitinong polis na nando doon, mga palangga. Hinuli ang nag-drive sa kanya si Bullet Halosos. Kaya merong picture yan. Ayon yan sa ating information na narati, na, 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 nakuha. At yan po ay nasa dyaryo yan. Yang Mark Anthony, Anthony Sayarot na yan. Isinasama nila sa kanilang travel, sa kanilang state visit. At ano nangyari dyan kay Sayarot? Hindi yan nakulong. Sa kabila ng non-bailable. Yan ba ang gustong kaunlaran ng buwa ng Genemis na Kuting Junior? O oh, ito pa, panibagong kaunlaran. Okay. See this? Another Indian Filipino national na nahulihan ng mga pampajarbog. Yun know, o pampajarbog. In case it's Chandiramani. Non-bailable yan. Ano ang informasyon na nakarating sa atin siya? Tinawagan ni Millionario Mel Robles ang nakahuli dyan na Sir, wag mong saktan. At inarbor niya. Nasa periodiko yan. Inarbor ni Mel Robles at kinonfirm ko po yan sa PNP. That moment, nung narinig ko yung information, tinawagan ko ang kakilala mga kakilala natin doon sa PNP. Sir, inarbor ba talaga ni milyonaryo yan? Ano ang sabi? Ay, Miss Marlica, sinabi lang po na wag saktan. For what? Bakit kailangan utusan ni, ni milyonaryo, ni Robles, yung mga kapulisan na wag saktan? Eh kung, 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 uh, kung susundin natin ang batas, hindi naman talaga dapat sinasaktan ang mga nauhuli. Pero ang sinasaktan lang, madalas yung nagnakaw ng isang sachet na shampoo, isang sachet na kape, nagnakaw ng tatlong itlog. Nakita nyo ang injustice sa Pilipinas? Pag nagnakaw ka ng isang paketing kape, bug sa sarado ka. Doon pa lang sa tindahan, bug, -bug sarado ka. Inaalaw ng kapolisan na mabug ka ng bonggang-bongga. Pero kapag kasabwat ka o kakilala ka ni Lisa Smag, Sir, huwag niyong saktan. Now, mabalik ako dito sa statement. Okay? Ano sabi nyo? Ang gusto ni Kuting Junior, katahimikan? Katahimikan. Kaya naman palang hinayupak. Okay? Meron pa ba dito? Pinatatahimik ang mga nagkikritisize sa kanya. Okay? Katahimikan ba ka mo? Ya, yeah, o oh, tahimik talaga siya. Pakita natin to. Naalala nyo to? Kaya pala, noong December 3, Okay? Right after, tri triang. O, oh, umaten sa kasal ni Akusar na nasasangkot din sa anomalya sa housing department. Umaten sa bataan sa kasal habang ang mga taga Marawi ay biktima ng pampasarbog. You know what I mean? That was December 2, uh, 3 ng umaga na ganap. Gusto ni Kuting manahimik. Kaya tahimik siyang nag enjoy sa buhay niya. Ang biktima ay naduduguan na lahat nag may lindol sa Mindanao. Siya na sa mga event party-party buha ka ng Genemis. Yan ba? Kung matino ang jutang Genemis na to. Anong ginawa ni Kuting dyan? Kung gusto na ng katahimikan kaon Di ba ilang araw siya bago nagpakita at nag-release ng statement tapos nagkubid-kubidan ang jutang Genemis? Okay. Ngayon sabi daw ng mga kongresista, sana daw igalang ni Pangulong Duterte si Kuting. Putang ina. Igalang ni Duterte si Kuting si Pangulong Duterte. Yung ginagawa ni Kuting na inexpose na siyang pulburonic. Hindi ba dapat igalang niya ang mga taong bayan at maging transparent siya, magpa-drug test, magpa-pulburonic test siya para makita ng taong bayan kung siya ba talaga ay malinis ang kanyang dugong traidor. Pero hindi. Sa halip, binato si Duterte, ay ikaw nagpipentanil ka, epekto yan. Which is prescription drugs. See that? Yan ba ang gusto ni Kuting? Ano pa sabi ninyo? Igalang? Uh, yeah. Kaya ang sagot ni Inday dyan, nung tinanong siya about the dispute, yung know, political chuchu ng mga ganyan, uh, against sa, uh, ano daw, masasabi niya, sa binitawang salta ng tatay niya. Ang sabi niya exactly, wala akong comment sa politics, sa development project sa Mindanao, yun know, yung tinututukan natin, Da-da-da-da-da. sabi ni Inday. See? Ngayon, mabalik tayo dito sa expose natin na inaatasan kayo mga kongresista na inoorderan kayo ni Tambalisa na magsalita laban sa Duterte. Yaan ay hindi para sa taong bayan, kundi kayo ay isang mga walang backbone, walang bayag, walang puso, walang jutak. Kaya nga I challenge you, kung kayo ay talagang para sa inyong distrito, ano ba naman yan? Kung wala kayong budget ngayon, magkakabudget din kayo kung kayo po ay magsasalita. Kasi the moment you speak up, you get up, speak up, then with your help, we can pick tambaliza up and kuting para mawakasan ang kadyotahan pang didiktakaw lahat na pang bubudol, name it, lahat ng kasamaan. Kung pwede ko lang i -ano lahat sa kanila, i-palunok lahat. Bunta kay Amy Marcos. Senator Amy Marcos, pipilayan. Okay, here's the thing. Konektado ito. Dahil itong si Senator Amy, mga kababayan, stop sharing naman natin to. Tingnan natin si Senator Amy. Okay? Amy Marcos. So, dahil nga si Senator Amy, okay? Ako binubodya ko yan si Senator Amy. Kasi pinipressure ko siya. Pinipressure ko siya kasi gigil ako. Pero nakikita natin, nalaman natin ngayon, mga palangga, na si Amy Marcos ay inuutusan si Tambalisa, ay no, si Tambalos inuutusan ni Lisa na tanggalan ng budget kasi siya ang pinakamaingay ngayon dito sa pagbukelya ng People's Initiative. The reason why pinipresyo siya ito, Amy, Senator Amy, i mo na lahat ang mga abogado na nasangkot sa People's Initiative. Kaya kita pinapressure kasi that's the only power you have right now. ba? Diba? Pinasusumpa-sumpa mo dyan, Senator Aimee. O, oh, pinasumpa mo. Dapat doon pa lang kinuntemp mo na sila. Tapos, ipinorward mo na. You know? Kanasuhan mo ng perjury. Eh, ano na sa ombudsman? Yun lang ang power mo. So, ngayon, alam mo na, baka hindi mo pa to alam. Okay? Minsan, nauuna pa ako eh. O, ngayon, sabihin ko sa sa'yo utos ng sister-in-law mong jejimonya na insecure sa iyo. Ikaw ang sabi niyan sa akin. Okay? Na insecure si Lisa sa iyo. At demonyita naman talaga si Six Months. Tatanggalan kanya ng budget, pipilayan kanya. At mga palangga, paghahatian ng mga kongresista ang mga budget na supposedly para kay Amy Marcos. Ayan, abangan natin sa mga susunod na araw. Ano na ako nasalatan na si Amy dyan? 9 million each yata ang ibibigay from IMEA's budget, 9 million each ibibigay dito sa mga kasabwat ni Tambalisa na magkakaroon ng mga conference at posting you know, laban kay Duterte at kasama na rin si Amy Marcos now. See? Ngayon, mga kababayan, nakita niyo? Amy Marcos, senador, di ba? Sabi ko nga, meron pa rin ako respeto sa iyo. Kasi nakikita ko na lumalaban ka. I know na limited ang power mo. But sana yung power mo diyan sa Kongreso na pwede mo na i-contempt. Pwede na i siya mga 'yan, gawin mo. Ngayon, oh, zero budget ka. Alamin mo 'yan. Baka sabi ko, nga, baka hindi mo pa alam, tatanggalan ka ng budget sa utos ni Liza Fair. Kasi ikaw daw ang kontra, nagko-contradict at ikaw ang nag-expose kay los na siya ay nagbayad ng 20 million each dito sa mga kongresista. Si kung paano kayo kitilan o gurguran ng pag-asa ng pangarap ng tambalisa na ito? Now, Senator Ami, bakit ka mo? Nagpasahin mo natin ang post ni Senator Ami dito tayo manggagaling. Ang sabi ni Amy Marcos, ang sinasabing perma ko ay electronic signature na aming binigay matapos mapasa ang budget. Ito ang sa akap ay isang house insertion na nalaman at ginagulat namin noong nakita na ang final version nitong budget nga na to. Kahit daw ang DBM, sabi ni Amy, kahit ang DBM nakita na lamang nila noong printed na. Ang DSWD na nagsabi na hindi rin nila at, na hindi sila ang humiling. Lahat kami ay walang alam, pero lahat kami ay may pakialam. Sinabi ko na hindi ako papayag ng may magpapaperma bago makita ang final version. <clears throat> nagsisisi akong magtiwala, kaming walang lokohang magaganap. Ito mismo ang dahilan ng aking ipinaglaban. Marami pang mga house insertion na hindi alam na, na di namin alam saan program budget na lumobo ng todo. Punong-puno ng kabalbalan, napakagaling talaga nila uh, kapag usapang pirma. Okay, remember the blog of attorney? Oh shoot, nawala. Okay, remember nung kinausap ko si attorney Glenn Chung, tungkol dito saan program budget? ipinaliwanag ni Attorney Glenn Chonda pa ba si Brother Glenn? Ipinaliwanag niya na ang ginagawa, you know, yung mga budget na yan taon-taon, let's say ikaw kung under ka sa, uh, let's say Comelec, yung binigay niya example kung tama pagkaalala ko, committee, as uh, yung mga like general appropriations, may mga subcommittees. Yun mga explanation niya. Let's say for example, kung ikaw ay sa Comelec, di ba, i-defend ide mo yung iyong hinihinging budget sa committee on suffrage. 'di ba? So ngayon, let's say si George Garcia, 'di ba? Pupunta siya sa Kongreso, okay? Kung ano, Attorney Glenn, I will try my best to explain this. So pupunta siya sa Kongreso, sa Kongreso, lower house. Okay, sa mga jutang din sa kongreso. Hey, ako si George Garcia, kailangan ko ng ganitong amount ng budget. So, ididepensa niya ng ididepensa yan. Once sa ididepe ididepensa niya, let's say, okay lang ng 40 billion budget. Okay? So, magkakaroon ng plenary, di ba? plenary sa sa plenaryo, merong first reading, second reading, third reading. Yun ang explanation ni Attorney Glenn Chong. Thank you, brother. You're here. Correct me if I'm wrong, palangga. So ngayon, pagkatapos ng third reading, di ba? So meron ng uh, ipo-forward na ngayon yan sa uh, bicameral committee, tama? Yun ang sinabi ni Attorney Glenn Chong. Then it's the same thing sa Senado. Once na i-defend na ni George Garcia, nakasabot din ni, ni Lisa from lower house, pupunta na naman siya sa Senate to defend the same budget na hiningi niya. Then, didepensa niya, magkakaroon tayo ulit ng plenary first, second, third reading. Once na matapos na yan, magkaiba ang magiging uh, a Senate muna. Yan, tama. Uh, tama. So, from lower house, sabi ko nga, dadalin sa Senate. Na, na lang ako, brother. Thank you. Dadalin sa Senate, tapos, magkakaroon ng depensa, then first, second, third reading, then after that, magkaiba ang version nila, right? Magkaiba ang version ng lower and upper house. Then, after that, pagbabanggain yan, then they will go to the bicameral conference. ba diba, Attorney Glenn? So, after that ngayon, dahil wala na yung mga, ano doon, wala na yung mga congressista uh, kongresista at mga senado during that time ng deliberation, mag-a-assign ngayon si Tambaluslos ng mga bukod-tanging piling kongresista o senador na magkakaroon ng insertion. Okay? Insertion doon sa budget na hinihingi nitong COMELEC. Uh, so with that, di ba? Wala na kaya ito yung nangyari kay Amy, tama ba ako brother? Ito yung nangyari kay Amy na wala naman silang nakitang ganung budget doon sa AKAP, which is 26 something billion. So I think ito yung ginagawa nila brother, ngayon, ang paliwanag ni Atty. Glensyong na yung mga importanteng budget para sa mga Pilipino, okay? Let's say yung example ni Atty. Glensyong doon, bus system. Let's say ang budget ang, ang dinidefend, kunyari lang, ng isang departamento na oh gusto ko magkaroon ng bus system sa Biliran kasi yan yung project ni Atty. Glensyong, kaya kabisado ko yan. So ilalagay nila ngayon yung mga importanteng project para sa Pilipino, ibababa nila sa unprogrammed funds, right? So yung mga importanteng project ibababa sa program funds kasi hindi sila kikita doon. Yung mga pet projects ang bigayin mo kung natatandaan ko ang example mo doon yung mga uh, mga net, yung mga fence, yung mga bakod-bakod sa mga bukid-bukid, right? Okay? May have uh, sabi ni naglan sya uh, basahin natin. Na may abogado ay kasama. That's correct. Akap may have been inserted during the bicam proceedings. Oh, true. Ay, ang dami ko natutunan dito. So ngayon, mga palangga, yung mga importanting proyekto na mayroon nang sure budget. When I say sure, meron na na may pera na, may pera na tayo na sa loob ng bakod bah bah natin may pera na. Okay, ang gagawin nila, mga palangga, diyan nila ilalagay yung mga mga project nila sa sure budget na. Yun nga, yung mga dredging project kasi siguradong may pera. Yung mga importante para sa school bus system or healthcare or whatsoever, ilalagay nila sa unprogrammed funds. Then, yung pera na yan, uutangin pa IMF, uh, develop, uh, Asian Development Bank. Diba? Nakikinig ako kay Atty. Glenn Chung eh. So ngayon, magkakaroon pa ngayon ng interest babayad pa ang taong bayan sa in, ng, ng interes dito sa mga totoong proyekto. Pero ang mga project ng mga buwakan ng GMS katulad ng ACAP, sinyut doon sa program funds na sure na sure na si tambaluslos na may pera na at may paghahati-hatian sila at may pambayad sa kadyotahan nila sa taong bayan. right Oh, sabi ni Atty. Glanchong, you are correct. So far, program, ito, program, Okay, wala na doon. Wala si Attorney Glenn, dami kasi message. Oh, at least tama ako. You uh, program projects are those supported by actual funds from taxes and duties. Ito na yung pera natin sa loob. Okay, panoorin niyo nga yung video ni Attorney Glenn yung namin. Yan hanapin niyo, you will learn a lot. So, ito na yung pera na natin na hindi na dati kailangan mangutang. Na dapat ang pera natin from the taxes, duties, pera na ng bayan na pwedeng, you know, gamitin sa makabuluhang proyekto hindi nilalagay sa tamang project. Kung saan, ang ginagawa ng mga hinayupak ni Tambaliza, kasabot yan eh, ang mga importante binababa program. program Para nga naman ang kanilang mga, katulad ng akap-akap na yan, ay sure na na makakamkam ng mga hinayupak. See that? So yan ang nakita ni Senator Aimee. Di ba? Dahil nakita ni Senator Aimee, ang utos ni Lisa, zero budget si Aimee. Ligwakin. Okay? pilayan si Amy Marcos para tumigil na ang kanyang nga Sa tanali, sa tanas Lisa, sabi ni Vince Scarpion, see that? You know, yun ang yun ang nakikita and uh sabi na ni yes, worthy public projects are moved down to unprogrammed projects. Uunahin nila ang mga easily corrupted uh project. See? Glenn Chung is a former congressman of Biliran. The reason why mga kababayan, yung, yung uh, hindi ko makalimutan, yung kanyang school bus project dal amaze na sa ako doon. Imagine nyo kung lahat ng mga kongresistang ito magkaroon ng proyekto para sa tao, sa mga bata. that school bus system ni, ni, ni uh, Lahat yan, kung diyan ipofocus yung mga project na yan, edi sana ang ganda-ganda ng mga bata nato sa Bisaya, sa Mindanao, di ba? Maalwan ang buhay nila. Pag umuulan, hindi maglakad-lakad ang mga batang paslit diba, Tinatalsikan, inuulan na lahat, lahat dilubyo bagyo. Sana secure sila sa loob ng bus, kung diyan binubuhos ang programa o ang pera ng gobyerno. Pero hindi nga nila gagawin 'yan dahil their intention is kam kamin ang pera natin. So that's why umaapila ako sa inyo palangga. Sabi ko nga isang beses lang kami tayo lahat mabuhay. Sabi ko nga kanina, sabi nga ng Janakis ko, ma, araw-araw may laban ka. Sabi ko, hanggang sa Huling patak ng dugo ko, anak. Sabi ko, hanggang. I'm glad you guys are here. Kahit pa paano, hindi na kayo maglilimahid o magutom, you're okay. You know, I have insurance when I die. You have something to start with. Sabi ko, ganun sa kanila. Yeah, pinaghandaan ko. Kaya dapat paghandaan din natin lahat ng kamatayan natin kasi hindi natin alam. Kaya tsaka dapat pinaghandaan natin kasi sa Pilipinas, oh, maiba naman ako personal, pag na tayo, pati pang kabao natin, ihingi natin kay Mayor. You know what I mean? Ga Ganon ka baba yung nagiging buhay ng Pilipino? Pati kabaong pangburol, pangdamit pangburol, ihingi mo. Hindi ganon. Ang Pilipino, magagaling ang Pilipino. Matatalino tayo. Huling patak ng dugo ko, ilalaban ko palangga dito. You know why? Lahat tayo matitegi. Just a little bit of story, no? I will tell you a story. May kaibigan ang anak ko. Five years old yung anak niya. Emotional ako. Nalaglag yung bata. Dito sa Amerika, nalaglag yung bata palangga. Few days ago, naiyak ako. Kasi sabi ko, nasa ICU ngayon, 50-50. Pilipino ito, Pilipino. Nung sitin sa akin, naiyak ako. Sabi ko, sabi ko sa Diyos, sabi ko, Lord, patungan na nila lahat. Sabi ko, yung mga sindikato, patungan na nila lahat ng ulo ko. Lahat, bounty, kahit billion. Sige lang, sabi ko na iligtas mo lang yung batang yon. You know what I mean? Kaya sabi ko sa inyo, the reason why kinukwento ko, sabi ko, iligtas mo lang kaluoy man ng bata, five years old, nalaglag sa third floor palangga, ga, nasa ICU ngayon. You know, sabi ko, sanggain ko na lahat. Lahat ng bala, sanggain ko na iligtas mo yung mga bata. Takot ba ako mamatay? Hindi. Lahat naman tayo mamamatay, pero mag-iingat ka. Sabi ni Atty. Glenn Chong, my school bus project served 7,000, ito, sabi at Arnold, my school bus project serves 7,000 high school students daily. Walang bayad kahit piso. I had a fleet of 14 conditioned uh, air-conditioned buses serving my student. Yeah, attendance rose by 30% and enrollment increased by 25%. DepEd cited me for that project. See that, mga palangga? Kasi kung mayroong transportasyon ng mga bata, mula, di ba, Tarnaglan, yung natin, yung mga, mga bato-bato, di ba? yung mga bato-batong area nila o mas masukal, yung mga bata nagsisipag kung bumababa sila dun sa parang pick up point kasi papasok, gaganahan yung mga bata, air condition pa ang bus. Kung ganitong mga proyekto ang ginagawa ninyo, kayo dyan sa kongreso, imbis na mag press con, -press -con kayo para pabanguhin si Kuting at kumbinsihin si Inday na, tul na, na, na pilitin si Sara na kausapin ang kanyang mga pamilya, diktahan ni Sara ang kanyang pamilya, hayop kayo, kung ito sana mga proyektong ito para sa mga Pilipino. See? Ngayon, alam nyo na, mga kababayan, kung anong ginagawa ni Tambalisa. Ngayon, kung hindi pa kayo, okay? For Ma'am Raga, thank you palang galing na ni Glenn Chong. Kung hindi, reason why I'm supporting Glenn Chung. Because of that, one of the reasons. At you know, I know him. Kasama kami sa laban, Smart Magic. Binabangga niya si Lisa Smugs. I mean, when I say, when we say binangga, sinasabi niya na si Lisa ay nakipagsabwatan sa Smart Magic. Pero sabi ko nga, kung nagsisinungaling yan, si Atty. Glenn Chong, nasa Pilipinas, bakit hindi kinakasuhan yan? Magtanong ka. Kung yan ay defamatory, which is defamatory, paninira sa Lisa Smugs na yan, bakit hindi kinakasuhan si Glenn Chung, ni Lisa? Alam mo na, takot si Lisa Smugs. Ngayon, mabalik tayo sa isyu Senator Aimee, sa ngayon, alam mo na, ang sarili mong dugo, well, di mo dugo si Lisa, is zero budget ka. Kung makapagsalita ako, Senator Aimee, sa'yo at pinipressure ko, gusto ko kasuhan mo na, i-contempt mo na, perjury yung mga head, because out of my frustration. And now, I feel some, you know, naaawa ako. And I'm look, I hope, itong lahat ng, ng, ng pinapakita natin sa taong bayan, Senator Aimee, ay sincere. Ako walang duda. Hindi ko kailangan makapagpakikipag-plastic sa inyo. You have to love me or hate me. Nasa inyo yan. Kasi the intention here, ang focus natin para matapos na itong mga kahayupan na ito. ba? Diba? Ang mga expose natin dito na nanggigipit sa mga ahensya ng gobyerno, pinagtatanggal. Ayan, ang third floor studio nagsalita na na sila ay tinanggal ng walang kadahilanan at marami pang lalabas. Kaya I challenge dun sa mga kongresista na sinasabi ninyo na kayo ay napipilitan lang na mawala ng budget inyong mga district just this year o baka hindi pa umabot ng isang taon. The moment na magsalita kayo na inuutusan kayong tirayin si Sarah at si Amy at tanggalan ng budget at ilagay sa inyo, makatao ba yan? May project din naman si Amy Marcos. Tama ba yan? Nasa tama ba kayong kaisipang mga inayupak kayo? Diba? Tama ba 'yung ginagawa nyo? You stand up for the truth for the people. Do the right thing. Dahil kung hindi nyo gagawin yan, sama-sama kayong pipick upin namin lahat dyan. Kaya it's, you know, it's so sad. Sabi ko, ito na lang bang gagawin ng Pilipino? Uh, you know, sabi ko nga ano, sa kausap ko, sabi, you what? Kailan pa ito matatapos? Ayoko na magsa, ayoko nang ayoko nang araw-araw ako nagagalit sa mga hayop. Gusto ko nang mag-cooking show. Surely. Gusto ko na mag-cooking show. Gusto ko magluto-luto, maganyan-ganyan. Gusto ko nang matapos tong kahayupan na to. Glenn Chong, she has everything to fear me because I have no fear of her whatsoever. See that? Oh, takot din si Lisa Smugs. Takot din yan sa atin. Kaya nga si Lisa Smugs, hindi yan makaralaban ng head-on. Gumagamit yan ng mga proxy para manggipit o gumagamit ng mga taong, you know, may magbayad para giorgurin ako. Na-report ko na yan eh. Kaya sabi ko, kung may mangyari sa akin, walang iba kundi si Lisa Smugs. But I am being cautious, mga palangga. Kaya I made sure, bago ako lumisan, you know, huwag naman sana, mga kababayan, <laughs> huwag na sana kumahunting ng mga hinayupak na yan, demonyo. I, made I made sure na yung aking may ay hindi sila Mang manglilimos sa kanilang pagkain kasi yaan ang problema sa atin sa Pilipinas. I hate that. Kapag natsugi ka. Alam mo kasi napansin ko sa Amerika, no, may iba ko lang, yung mga puti, kapag may namamatay sa kanila, hindi sila nangingin abuloy. I don't know ha, yung iba, yung iba meron kasi mga walang pera, pero majority yung naatinan ko, nagbibigay pa. Alam mo the last time na inatinan ko yung, ano, burol-burol ba yun? Yeah, yeah. No, hindi walang burol yung kasi madalas dito yung mga puti, hindi sila nagpapakita ng mga nakakabaong, parang natapos na can remate na tapos mayroon ng standi yung person, then party-party na. Tapos imbis na ikaw mag-aabuloy, may mga patsokolate, kaya masarap din ang dito ng mga ah, memorial, you know? May mga on the last time, you know, may may uh, si si Scandy, tapos may parang gift card pa ng Starbucks, may mga ganon ganon Oh, dito pero sa atin sa Pilipinas, ultimong pangbarong ng mga nangamatay, pang ospital, wala. So how sad yung buhay natin. So I am appealing to you mga palangga. Hindi ko po ito ginagawa, sabi ko para magpa-cute o magpa-biga-biga lang dito. Dahil kung pag-uusapan na naman natin ang mga alindog, meron ako niyan. Tinatago ko lang. <laughs> Di ba? Ba't ganun pa man sa seryosong usapan? Senator I mean, Inday Sara, siguro alam nyo na. Baka nauna ako. Ngayon alam nyo na. Hindi ako magsisinungaling dito. Ito ang mga, mga A1 information natin para malaman ng taong bayan. Muli mga palangga, babalik ako sa ating uh, samut saring balita. Magpapahinga lang ako, mag-refresh -re ng bonggang-bongga. This is your fair lady Marlica. Sana po, get up, speak up, and pick them up. Feb 25 sa Cebu, kung malapit kayo, pumunta kayo para marinig ang inyong boses sa lahat ng mga pagtitipon para matapos na itong matapos natong itong kalitsyan na you have to join. Huwag tayo matakot. Lahat tayo mapupunta sa hukay, una-unahan lang. At least, nasabi nyo sa pamilya ninyo, paalala kayo, lumaban kayo para sa bayan ninyo. Thank you.